Okay, galing intro. So yan, unboxing tayo. Dumating na yan natin yung booster plug. So this is from Denmark. So yan, booster plug from Denmark. So ano siya, para specifically design siya para sa XSR700. And then, ano ba tong booster plug na to? So this is an alternate for ECU reflash. Then ang price niya, ayan, binili ko siya nasa $160. So parang ano lang, wala pang 5 days nakarating na siya from Denmark. DHL siya, via DHL. And then yun nga, kasi naka aftermarket access tayo. So ang purpose ito is to enrich yung fuel injection natin, or yung fuel percentage, kasi nga medyo lean ang takbo ng aftermarket exhaust natin. Kumbaga maraming backfire kasi nga lean yung takbo, mas marami yung air na nai-intake ng makina kaysa doon sa fuel na nilalabas. So ito yung pang-correct niya, yung booster plug. So ayun, improve and softer throttle response, faster acceleration, remove the jerky low RPM running. Oh, so ito yung medyo ayaw natin sa XSR, no? Yung pagka low RPM, halimbawa first gear, ganyan, pag squeeze natin ng throttle, medyo arangkada agad siya. And then pag release ng throttle, parang kumakadyot kasi nga nawawala agad yung power. So yun, sana maramdaman natin yung improvement na yun, no? So stronger and more reliable idle, and then reduce puffing in your aftermarket exhaust on engine braking. So yun nga yung backfire. So again, unboxing tayo. Buksan natin to. So ito lang naman niya, no? Yung mismong booster plug. So sabi nila plug and play lang to. Sabi nila plug and play lang siya. So malalaman natin mamaya pag ikakabit na natin, no? So yan yung naman niya. And then booster plug keychain. Then sticker. Oh, power commander sticker. Then meron ding card from them. Then ano to? Cloth na to, or ano? Booster plug. Oh, ito. Para siyang balaklava. Okay, so tingnan natin kung mag-figure out natin ito mamaya. And then siyempre sasabay na rin natin na ikabit itong air filter natin na aftermarket. So binili lang natin ito sa Lazada, no? Parang na rin siyang K&N filter, pero rip off lang siya ng K&N. So lalangisan ko na lang ito ng original K&N oil. Okay, so yun, baba tayo sa garahe. Then tatanggalin natin itong mga tornilyo. Ayan. Then itong mga tornilyo, kasi tatanggalin natin itong side cover eh. Nandito yung kailangan natin na booster plug. So yan, gamitan lang natin ng galin natin to. Yun, dumi oh. Okay, pwede na ba siyang tanggalin? Ayun, may ito. So meron ditong parang pin na tinutulak lang. Ayan, pin na yan, tutulak lang natin para mag-pop.
Tulak lang. Yun. Tanggal na siya. So ayan. Yun yung pin. So ito yung original na. Air filter box, then fuel injection. So ipapagitna lang natin yung booster plug. So from fuel injection papunta kay booster plug, then booster plug pabalik kay air filter box. Ganun lang kasimple. Ayan na. Sana hindi sumabog. Let's see. So ito yung temperature ano niya. Ito yung temperature sensor niya. So ito yun. Tanggalin natin to. Pinipindot. Yun, pinipindot. Ayun. So yun lang. So from there, balik natin ito kay booster plug. Okay. Ganito naman yung ipapalit natin. Ito konti. Yeah, tapos na. Ganun kasimple. Zip tie na lang natin. So zip tie na lang natin to. Wala akong black zip tie. Maganda sana akong black eh. Pero pwede na lang to. Parang dyan. Parang di siya masyadong kalat. So pwede na yan. Masyadong maigpit. Okay. Takabit natin. Para matuyo na siya bago ikabit. Or di naman siya matutuyo. Shake well before use. So very light lang. Okay na. Very light. So ayan, ito yung takip ng air filter. So bubuksan natin yan. Ugot. Oh, meron pa palang screwdriver dito. Mahaba-haba. Screwdriver. Yan, tanggal na pala. So, ito yung tsura ng stock. Grabe, yung dumi niya sa ilalim lang. So, papalitan natin siya ng mas nakakahinga. Yan. So, let's see. Drop in. Drop in. Nilangsan na natin to. Yun, sukat na sukat. Pero para mas makahinga siya, gugupitin natin sa kalahati dito. Yan. Yun, success. So imagine. Ayan, so ma-maximize niya na yung filter. Balik na natin. Snorkel. So ayun, tapos na. Ayan, booster plug. So ayun yung kinalabasan niya. So medyo nakausli lang yung temp ano niya, tawag
tawag ba rito? Basta temperature measurement gauge or device or something. Let's drive. Yun, test ride natin yung booster plug. Shoutout kay Sir Lazada. So, ang sabi nila ang pagkakaiba nito, pagdating sa temperature, yun yung air temperature, mas malamig siya. So parang ayun, tinitrick niya yung ECU na malamig yung environment. Usually nasa mga 30 degrees to eh. Pero ngayon kala mo nasa Baguio 9 degrees Celsius Pero okay lang yan. So tingnan natin kung totoo nga yung kanilang claim na mawawala yung mga backfire, then yung throttle response smooth. So let's see. Wow. Okay, so far so good. Vlog ba tayo? Okay. So testingin natin yung primera and then jerking. Okay. So medyo nabawasan nga siya pagka nire-release ko yung throttle. Ayan so hindi siya masyadong nagje-jerk. Tingnan natin ngayon kung yung backfire nabawasan. Wow, wala na backfire puta. And the power is still there. Ayan, nabawasan talaga yung jerking niya pag nagre-release ng throttle. Kumbaga grabe. Sarap. So ayun, may backfire pa rin ng konti pero hindi na yung kasing dalas ng dati. And then yun nga yung jerking niya kapag nagre-release ng throttle, yung biglang nawawala yung power, nabawasan din. And then at the same time, ang bilis na niyang ma-achieve yung yung 7,000 RPM pataas. Saglit na lang. Dati medyo mabagal yung usad ng RPM Ngayon saglit na lang. So ramdam naman natin yung power niya kahit papaano So na-boost naman talaga siya kahit papaano. Not bad for $160. Siguro around 7 to 8,000 pesos din yun. Hindi ko na kailangan magpa-ECU remap and magpa-dyno tune. Booster plug lang, plug and play. So kung gusto kong bumalik sa stock, tanggalin ko lang, no problem. Back to stock na tambucho, tanggalin ko lang din yung Yoshimura. Back to stock na tambucho, no problem. Sarap, gago, sarap. Woo! Grabe ka, booster plug. Sulit. Sulit na sulit, baby. Liligo na dapat ako dun sa sa street kanina pa uwi, pero nasarapan ako. Ikot muna tayo EDSA. Woohoo! Yeah baby. Tanggal ka may isang backfire nakalusot.
Okay, ikot na. Ikot na. Ikot na ulit. Sarap. Nabawasan talaga yung backfire. May mga nakakalusot pero hindi na ganun katalas.